good morning, good morning. December 28, 2024. So ngayon, magaganap ang pangalawa na, no? Second grand alumni ng Last National High School. Ito yung mga batch natin, mga idol. Yung mga hindi naka-attend, shoutout sa inyo. Sa mga playboy. Kasama kayo. Sana ako doon, kumpre. So, ayan. Medyo may edad na, tumatanda na eh. Asyong. So, ito yung mga batch natin, mga idol. So mamaya abangan nyo. Mag-start na yung parade. Si Pado, so grabe. Nanula ka sulit Lord. Nanula ka sulit Lord. Okay mga idol, good morning, good morning. Time check. Oras. 7:24. Oh, 7:24. Nata na may may grand alumni Eskwelahan May, Jad Barangay Lasip. So ayan, kasama na natin yung mga batch natin dito. Hindi tayo kompleto pero shoutout din sa mga hindi naka-attend kasi siyempre kailangan ng ngayon pera, kaya siguro mas inuna pa nila yung kaya. Pero okay lang. Okay lang. Shoutout sa inyo yung mga hindi naka-attend. Kasama kayo dito. Kahit hindi nagbigay ng kasama kayo na dito basta batch 93. So ayan. Maya-maya paalis na. Ken, pinyog gas-gas kami. Medyo masaya dyan. So ayan mga idol. Ilan tayo, Jay? Na 28. Oh, so 28 kami. 28, ilan ba tayo nag-graduate? 40? Hindi lang. 100 plus tayo eh. We! Yeah. Oh. Mag-send kayo sa group natin. Ay, sisend natin. So ayan mga idol Tatlong dekada bago nagkita-kita uli. So ayan, medyo paalis na tayo. So abang-abang lang kayo mga idol. Sige. So ayan mga idol, paalis na. Yahoo! Buka ka pa ume. Kinga? So ito yung school namin. Dati, tinatalo lang namin yung pader. Ngayon, hindi mo na matalo, no? Ayan, Ilan lang yun. Nag-improve na rin. Ang tilak-tilak manalo. Stop! Yes! Siya kami kandidato. Nagsakay sa... Nasakoy. Nagsakay sa lawa. Nauputan. Shout out! Batch 93! Hello! Nyanay Kinde! Paano sa kisungipin nyo? Ayun na! Kinde, paano sa kisungipin nyo? Dito na. Paano sa kisungipin nyo? Sasakay na ba? Sakay. Kawin. Ay, masal ka! Vlog! Wala na mo! Adi bali tawa dyan loob! Ay! Wala na eh! Dakal ni Pre! Nya, irisol pula! Para malaway ha? Irisol pulatan! Ay, ito nyo mga rosaryo ha! Pinati rosaryo po! Ito yung man! Uy, ang mayamay ni Dja ni! Ang mayamay ni Dja! Damang na tayo sa... Dadagal ni Dja! So yan, nasa Barangay Lasip pa tayo mga idol. Bibi ko! Napo na video kinani Tres. Wala. Damang na tayo sa... Yun ni mayamay! Bruce Gilbert. Si Roger ni nalatulan namin ni! Ayun, di mo si Kaliwasaya! Hindi, siguro hindi no. Gapo! Mapilo po tayo. Bata wala kindi Sasakay na ba? Sa ibuntok? Sasakay? Di video tali yung tulog pinanggad! Ini, traffic mo! Bata! Sikat mo na, may nakusumpali mo siya malawak ka. Siya alanganin ang mura
Para malawarayan. Para marum kita ira meron magala. Hindi, sa nagtumaan, nung tulog na ba? Pero wala pang kinagad doon. Yo, eskwela na. Marami niya si Sarah. Ayun ko tanong. Gamlatan. Yeah, sila. Ah, kinde! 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 Ah! Ah, kinde! Lollipop! Kinde! Amay-amay ni Barrio. Kinde! Labay mo! May nani. Labay mo! Samar. Ah! Kinde! Balik kami ni Kimle. Kinde! Ah, gilabay? Ade, di manit kaya nung tunda di malawa mga liw talar mga liwa. Awa, awa. Ya, kindi. Kaprang. Kung malarami man tutugod na Ami ka na kang ko, naugi pa ni man tutugtugla. Eh, kang tunda ka ni, kang ko. Enggak po, gapi. Ngami motor ko man, gapi man vlog eh. Anak ilang video okay. Agak po. Hindi, wala yung ko diyan, Bluetooth speaker ko. Pawi mo lang Chris ani. Palak. Lang ko may kawus. Okay mga idol, dito na tayo sa Barangay Pangaskasan. Jur, jaka lusab. Jur. Bala pa kayo ha? Bala ka. So nasa Pangaskasan na tayo mga idol. Kinde! Bakit na sa akin? Mabayagtan, hanggang Basingtan, nabot. Dito na ni Malawa, baka liw tiri. Dapat ang ilaw mo may speaker mo. May motor ko ha? Hindi, ilaw mo may speaker mo. Tiba na kung tayo dyan. Ayo. Kung ka nanay, aga mo Hindi. ka. Sayang, di. Sikat nila masulay radyo dyan. Ay, Ang gaplo ha, gala. Okay. andi na wala kwarto timo. Di matila. Di matila makikil. Adi, na radyo like yun eh. Nanya radyo le. Siya na radyo di ba? Na radyo la. Ila kalukas pala. Kalukas. Kinde! Sasagay ko na po. Ang gabali kami na eh. Bansal ka malaya. Miyakan din mo. Jatila. Bansal tine. Oo. Jatine. Wala dyan bangsal ni mga idol. Jang, pera na mo eh. Sakay. Matipid kayo anak. Ano numero? Si Chris ho. Ano numero? Alalunag ko anak tuya. Alalunag. Oh, Kindinel! Kinde! Shout out! Boss 93! Lollipop! Lollipop! Sinita Madrid. Oh! Kita! Akay, lakanani! Lakanani labi! Papuntahin mo mamaya! Papuntahin mo mamayang gabi! Kahit walang t-shirt, pagkain lang! Hindi niya daw alam ba't ka. Ah! Ang tatay ba't ko? Dalase. Tadi tayo asawa to man? Okay, yun. Ay, asawa ko ma. Punta. Ah, Kinde! Agap lang. Lidam. Siguro ulit pimawila kami asum. Ha?
Pagkagilara. Irang masunod din eh. Doon na rin mura ko no, Chris. Pitura. Baliwan ura ata, tuwari lamang. Babae, ang parada. Bibi ko! Woo! Bibi ko! Shout out sa mga Berilio. Mamayang gabi na lang hapon kayo. O si Brillo ito ah. Diba? O, diyan nga po. Kinde! Sasakay sugaw! Sasakay sugaw! Ang gapi kindi dara rumla si, ang gapi sikat nila ba ta? Ako. Baboy yung malawa. Ano wala si? So ano, nandito na tayo mga idol sa Barangay Rosario. So pangalawang baryo na to. Dumaan tayo dito kasi marami din nag-aral dito sa barangay na to, doon sa Lasip National High School. Ang tipang boundary ng ano to, Lingayen, saka San Carlos. So nandito tayo ngayon. Shout out! Lollipop! Lollipop! Mapasika si Maulo. Shout out mga idol! Kinde! Kinde! Shout out! Aja. Diyan, nagdala na yung abungga si Kinja Ginny Tuason. Abungga. Kabalo kang gabot si dalan, wala manaya. Kung ano yung dalan eh. Pasapaya di ba ni Kin? Diyan ay sa tawag yun. Andong. May episode jay. Haba ng traffic. So mga idol, pakita tayo ng Diki. Punta ng Malawa. Patungong Malawa. So mga taga Malawa, abang-abang kayo dyan, maghahagis tayo ng pera. Daming kindi ikaw. Live yan, Jay? Live. Yung mga taga Malawa dyan abang-abang kayo, maghahagis tayo ng pera. Huwag nyo lang akong kakalimutan na kagawad sa bayan ng Lingayen. Ay, Warji RD. Dungan. Yes, Andong eh. Ay, Andong, labas ka! Andong, mga yung katilapay nanay! So, wala, wala! Aliwag hindi, kwarta! So, ayan mga idol, nandito na kami sa DK, Patungong Malawa! So, pupunta rin tayo ng Malawa kasi Malawa sa karamihan Kabasi. din na nag-aral sa Lasip ay mga taga Malawa. Malawa sa Kasabasi. Huwag kayo! So, DK na to mga idol. Baby ko. Kasama ko ang baby ko. Nakikiparin din. Malibanda ko naman eh. Malibanda. Banda rito. Banda ron. Banda rito, banda ron. Wala ito si Buyas natin. Ito guys siya. Lagi rin. Katatalabos. Katatalabos. At least wala yung damit ko. Paano ang bulok lamig? Yan. Si Buyas siya. Tadi pa payag lang. Wala tinit pala. Wala ginagawa. Wala. Di mahalog. Wala po no. Wala yung tulog at iman. Pawil balik. Pwede na lang tayo pawil. Matugat tanong pawil. So ayan mga idol, nasa Malawa na tayo.
Dumaan tayo dito kasi marami din nag-aaral na taga Malawa sa Lasip National High School. Impil tala. Pimoy ni May, Pimoy la may barangay Las Bisire. Pimoy la. Ibiltab na dyan eh. Yun tayo, si Sam. Hindi naman yan, sinapay. Ayan mga idol, dawin na tayo sa Basing. As do si labi ka mo. Vlog mo po ni Kim, Rodrigo. Shout out mga idol! Okay. Kinde! Kinde! Ito mga bats natin oh, mga idol. Oy, ikaw dyan ha. Kaway ka mo. Jamin natin ang Kaway kiring. bats. Talya. Ah, Jamin natin ang kiring ay. oo. Lagi dyan. Ja. Kita tajaman tatamal. Yan ang tatlan sa bahay. Ta, kin, amay, aganal nila may kayabi kayo. Pero, Para diyan to Ken. Aray, yan to kin. Kaya ba ito niya to? Hindi. Hindi. Kira ko lang ba? Dapat tagoy. Ta, zero ko lang ba may tamal ka. Dapat mga alaga na nila. Ay, ikot ka malapad dyan. Hindi nani ramay yung hugaw. Oh, nanay Jadwawa, takol di Mugaw, uwawa. Jadwawa. Jadwawa. Talaga. Kami mandi. hanggang 5 pas 5. Kagan Chris. Kagan Chris mandi. Dapat 5 pas 5 ilog sa dyan. Tayo akin si Mandi. Kung lasire, mabig ka. Si Bernal, guarda ng tiyaga kila si Bernal. Nang tiyaga kila. Manok taga mong tukya. Ako yung. Pastila basing. Oh, di ka na eh. Beo. Oh, shout out, Kindi, Aro! Ang talaran-laran mo gugon. Talaran-laran. Uyo-uyo. Yawa, dukong kura. Oh! It's a prank! It's a prank! Kindi! It's a prank! Boga! Boga! Basing. Ah, nandito na tayo sa Barangay Basing. Wawala, wawa. On the way na sa Aliwukwak muna. Bago Wawa. Ano? Aliwukwak. Alimukwag pantal. Aturawa. Ang Liberty di ba? Oh, no. Tabali-bali mga lidalo ng pantal. Simentado mo lahat. Chris, Ha? di ba tinarating rental beer food ka? Ah, Kinde! Kinde!
tayo ng basing mga idol. Biyayo. Biyayo mo. May kini kami. Talay. Tarang. Talaran ang dalan. It's a prank! So itong daan na to, papunta na ng Aliwakwak. Kasi marami din nag-aral ng mga Tagalikwak sa Lasip National High School. Kinde! Kinde! Imaboy maugaw. Karasiki yung Marse, raratang. So, Alam na di maugaw niyo, alam maugaw. talaran ang daw, makitiw. It's a prank! Unda lang kami ni Wawa! Asaan da? Dada pa dun dala. Ano niya ini? Damura ni? Talaran ni Ra. Guys, alimok po. Ya, ako na sige na. Hindi. Sana nila sayawan nyo. Yang kapulan lamang ay nasulit. Ay, Zamora, ikindi ni. Yeah. Kinde! Kaya rito ya, wali program to ni. Sana ni na. So ito yung bewak ng Aliwakwak. So umikot tayo dito mga idol. Di tayo na Chris ni. Merry Christmas kuno, Merry Christmas. Merry Christmas! It's a prank! Tapos yung kindi namin, ang dami palang bata dito sa ano? Aliwakwak. Ayan mga idol, nandito na tayo sa Wawa. Last na barangay na to. Maraming nag-aral din na taga Wawa sa Lasip National High School. So, dito na tayo mga idol. Sasadyan to. Sasadyan to. Pwede. Eh, nagkalit na. Ay! Ah, may muse tayo. Alam muse. Muse. Muse ba? Muse siya, pinaka... Ikutan tayo eh. Dili suya. Kiti mo da eh. Niya? Ay, Len, wala din may Madam Linda. Anggap Wala lagi kami mga man. Nabubulok lang mabung. Wala kami man. Dahil may mabili ni may bayad to. Nandiyawa pa sa magyan. Aba, Ah? Pasang diyan. Pos. Hello guys. May nakunin na.
Hindi na dinisyo ito, bawa. Tubag, tubag. Wawa, dito na sa Wawa. Diba? Mandi. Mandi, aki. Ako tayo, magyabong to. Di ba banda? Sampon? Abay silaan. Di ba daras silaan? Aliwan Jabalo, Dimon! Ito na yung banda namin, nakasakay sa truck. Galaro ng tuntog din namin banda. Asa wala ra. Tapos sige, Flex. Hoy, tampara, pram. Bunto ka mura dyan, pram. Banda rito, banda doon! No, shout out! Oh! Atulabay! Atulabay! Ay, vendor pa. Ang TV Atulabay! tapo ko. Skyflix. Yung pamilya daw! Siya orange lata na ya. Oh my God! Orange. Kaya ka, Jay? May stick. Ito, bumbunan ko yan. Ito yung dalasi. Ito gabay mi, sa gabay ito kindi. Sinampa ito, pimutal! Kindi sa gabay ito. Ito yung bats, kinto yan eh. Bats ko eh. 2004. Ang gabla King Dime! Susa Reyes. Tatay to, tatay to. Patay Susan! Ay, may abang si Madam Nida mo eh. Ito to. Ay, labasan lang. Yan, tabungan. Lagi ko lang tikinde. No po! No po like hindi! Jalaran mabang si Jimmy, di ba? Bandar mo. Jimmy. Pero si Badot. Badot tansi kyam. Juice. Sinalubong dati ni paputo. Narasal na! Yeah! So ayan mga idol, tumatakbo kami ng 100. Gutom na yung driver. Nagugutom na po yung driver namin. Pabo na. Ako din may pising to, pising. Nilamin na yung pare Juni Manot. Idakla kabates. Ang paano yung pagkamatis natin? Idakla kinto. May tanaman to. Tatalaro iray kindi Chris, kapula. Kulay kinde me. So nandito na tayo sa Pangapisan, Barangay Lasip na to. Kinde! Lopula! Kindi ka may ang pawairan amin. Kinde! Lopula!
upo lang, may ugaw. Sakit sa akin kindimin, opo. Oh. Ano na? Puro kende eh. Okay. Yun na. Tama nga yung video, namin naintindihan siya. 2016. Medyo. Yeah. Pagyan sama na tinitang siya. 90. Sige tayo mo ako na. Sige tayo. Narasan na yung driver me. Narasan mo yung driver ko nung. So ayan mga idol, tapos na ang parade. Ang tinawag yung ulungan. Maulo. Maulo. Kato tinawag ng ulo. Balot-tulog naman, saman. Sana tantimaba. Kaganda, no? Si Kataya. School dati dito nung nag-aaral kami, Ay, parado mo 13 lang, 13. 13 rooms lang. Ngayon, dami na. Ngayon, ganito. 60 ya, 60 na yung teacher ata din, 60. Parado mo natin Chris, di ba ito bugyo? Totoo yan. Bagam na si Kato. Kapag tila dyan. Ngayon, Yung panahon ng ano, ilang lang anong kwarto ngayon, no? Ano na. Batch 93. Kaway-kaway po! Hello! Batch 93! Di wala! ibagam. Ha? Baba na tayo. Para, di malabong. Sige, ino pa kami.
taga-video up. Paano wala i-vlog tayo? O yan mga idol, kakain muna kami bago tayo magpapalaro daw tayo sa magkakantahan. Ito yung mga pagkain natin, oh. Walang litson. Okay lang to. Yan, oh. Naka-reserve kami na. Kala mo, ulo. So ayan, kakain muna. Pero bago tayo kumain, magpe-pray muna tayo. Sige na. Jay. Paano nala namin? Jay, dito ka dyan. Kaso na iglesia yung pangalan. Oo, nga. Ang maputay. Diyan. Basta may salamat tayo, Diyos sa katawan. Panginoon, Okay, so I guess nakasettle down na po ang lahat. So I think it's time for us to start our program. So but before that, mag-roll call muna tayo sa different batches na meron tayo dito ngayon. So we will start syempre sa pinaka. Ano pinaka? Pinaka batang-bata. Ano po? So we will start with the batch 1971. Meron po ba? Nasaan po ang ating batch 1971? Look. Tatawag ni Mr. mo. Hindi ka napapida mo. Hoy! Tatawag ni Mr. mo. Kapag pinasamin po kami payapa sa dapat, ang narin po ang kakasasi sa batch 19. Kung ikabayan po ang bawat sa layo sa anuman po rin ang kapahamagan sa mabibigan na karamdam. Basbasan ko rin po ang pagkain na ito. Ito magaling kami sa lakas. Higit sa lahat sa pagliligod. Sa pangalan mo ito na pinag-alaga. What about batch 2002? Ay, nandun sa likod. Next! Bakit marami na sa likod? Okay, isang mapagpalang umaga po at isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, kung makikita niyo po, kami po yung batch 1987. Yan. Second Grand Alumni Homecoming 2024. Isang malakas at masigamong palakpak naman po dyan. Parang sabi ni Sir Rod na parang hindi masaya. Alam ko, excited na po tayong lahat na makanaupang palad, makasama, makakwentuhan ang ating mga kaklase at kabatch. Ngunit magkaroon muna tayo ng kunti at simpleng. Music Maestro.
National High School na po. Okay, once again, Batch 87. Kisali Malaya. Let us give the Batch 1987 a round of applause. Thank you, Batch 1986. Okay, nasan po yung Batch 1988? Okay, andyan na. Okay, andyan na sila. Okay, get ready for Batch 1989. Yes, good day, party people. We are the batch of 88. And I'd like to announce ourselves. Thank you. And we are, way back before, we are guys and winner for the drama skit and comedy skit. And actually, we are titled for our name, Comedy King and Drama King. Is it true, Man Panasita and Manis? We are the Drama King and Quiz way back before on our era. And this time, it's almost an up-to-date hearing for everybody. Okay, we're gonna try our best, okay? So please, para din nakahanda, music maestro! Ay, di sa tayo. Come on, people! Go! 2, 2, 3, 4! Nandito na ang basta kikikin ng dasit. Nakain at sulit na nalaman natin. Magilang ko ang nagpakoso ng progres na dito na po na namin mangyari. Nagpapagitan ng bago. Ganito ang programa at comedy. Nandito silang alabin ng Alisa at Sebo. Basta tinikitin ng lasit. Kami po ang harapulong drama. Kami lang po ang nagpaposter ng drama. At comedy na ang hindi na sa get out! Thank you! Thank you for the people! Thank you so much, Batch 1988! Grabe, Voltes 5! Voltes 5 sila! Pagaling yung mga batches, no? Parang kinakabahan na yung mga fresh. Okay, tignan natin. Next, Batch 1989. Nasaan po ang Batch 1989? Batch 1989, where are you? Saan po? Batch 1989. Wala na ba? Okay. So let's move on to batch 1991. Batch 1991. 1990, sorry. Batch 1990. Nandiyan yung batch 1990. Okay, get ready po yung batch 1991. Okay, let's have the batch 1990. Hindi nyo po ng mic? Wala kayo punta, wala yung hindi tayo. Kami po pala yung batch 1990. Yan lang kami, wala kami lang. Punta naman.
Chris, tuloy-tuloy ah. Chris, tuloy-tuloy ah. Batch 1990. Go, go, go! Alpo! Sa lahat, and behalf of Madam Minda Duarte, wala pa po siya hindi tayo prepared pero sige, italintag tayo sa batch 93! Hep hep! Hoy! Okay, go! Ay, hindi pa pa! About 1993, yung nag-uso ng escape sa school. Saka tuwing tanghali, kami po yung nangunguha ng mga kamatis dyan sa gilid pag walang pangkulam. Thank you, thank you, thank you. Okay, start na yung program. Our head teachers, please come over now. Sasayaw na. Start na yung program. Ay, mamaya pa pala. Nagkano pa. Sasayawan pa. Okay? Maya-maya, niiman. May we invite our former school heads and former teachers here in our VIP table. Dito po tayo lahat mga ma'am and sir.
the alumni from the batch 1990. Calling the attention of Madam Tess and Madam Lida. Pumunta daw. Ano ba? Shoutout sa batch 1991 mga idol. Antipaway? Antipaway! 226! Wala katama si kami. Ito lang taso paway. Shoutout sa mga witing. Wala katama si kami. Ayaw ka mo, ang video ka lang. And my love, what I feel is well.
batch 93. Time check 11:52 na. So, mag-iiwa-iwa rin na kami. Sa mga boss, hanggang sa muli. So, yan mga idol ha. Mga boss, mauwi na rin kami.